Dili, ang una nako, niyan ako. Alam, manuwid naman dahil sunod na pag-anan ako, iyawa, bais pa man dila yun pakain. Isa! Oo, din eh, katumban ako. Uwian ako. Ayaw. Katumban eh. Ito ko kapusgan-gan. Ayaw sagad na ako. Ano na? Yung saon man ni mo ni, nasulayan na ni mo ni sa inyo ha? Ikaw, nagkuha no? Master. Unsa may nabuhat? Na easy. Kani ako ni? Asa dito? Ay kasana. Oh my god. Si Jane mo din. Kung sa'yo ako nabuhat na buutan. Uy, Globia. Jersey, San Carlos. Kasi mo gibuhat doon ako suiron. Sa pagkamayong tao ba ka? Tamang galang. The Sanduro Festival coming from the city of gentle people. MSCP Vallehermoso. Thank you so much for taking time with us. And I would like to formally start our program. I would like the big clubs of our MSCP. Oh,